So welcome back sa isa nampong video na galing kay RBTV. At ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay patungkol sa mga bobo katulad ko. Mga bobo! Di joke lang. At ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito ay walang iba kundi yung toxic sa Facebook, no? So bago tayo magsimula sa video natin, kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng i-upload kong videos, no? Mag-subscribe ka na. Tanga mo no? Mag-subscribe ka, no? Para matulungan mo ako, no? So itong video na to ay sarili ko lang opinion. So number 1, the obvious. Isa ito sa mga toxic sa Facebook na kung saan obvious na obvious ang kanyang pinopost sa Facebook. Yung nagpo-post siya sa FB na obvious naman sa atin, no? Kagaya neto, yung nag-post yung nag-post siya na malakas daw ang hangin sa kanila, no? Siyempre may bagyo no? Siyempre malakas ang hangin kasi may bagyo no? Tanga-tanga mo talaga, no? Gonggong. Sarap kunin yung buto, no? Tanga-tanga lakas daw ang hangin. Siyempre may bagyo Tanga mo talaga no? Huwag ka na mag-post ng ganyan. Masyadong obvious no? Iwasan mo ang mga ganyan, no? Okay lang yun sana. Yung ipopost mo ay ganito: malakas ang hangin sa amin. Natanggal yung bubong namin, wala na kami matirhan. Kailangan namin ng tulong. Yun ang ipopost mo, ha? Hindi yung malakas ang hangin sa inyo, ha? Tanga-tanga mo no? Siyempre may bagyo, malakas talaga ang hangin, no? Malakas nga hangin namin dito wala kaming pakialam sa inyo, no? Kung hindi ka daw mag-share is mamamatay ka daw. Isa pa tong gonggong na to, ang admin na to, ha? Gonggong ka, no? Ano ka, Diyos, ha? Ikaw ang magsasabing mamamatay kami kapag di kami nakashare niyan, ha? Yung mga tao na uhaw sa shared post, like and share and comment. Ito yung mga tao na uhaw sa ganyan. Hindi ako tanga para mag-share niyan, no? Tanga lang ang mag-share ng ganyan, no? Oo, noon tanga ako. Nag-share ako ganyan no? Takot kasi ako mamatay noon. So yun, na-realize ko na tanga pala ako. Gago! Pero ngayon hindi na. Hindi na ako maniniwala sa mga ganyan, no? Tanga lang ang maniniwala sa ganyan, no? Kung hindi ka daw mag-share is hindi ka daw naniniwala sa Diyos. Isa pa tong gonggong na tanga nito, no? Gonggong na uhaw sa share post. Gonggong na uhaw sa share and like, no? Hindi talaga ako nag-share ng ganyan. Hindi naman nagsasabi na i-ignore ko yan. Hindi ako naniniwala sa Diyos. Hindi lang ako naniniwala sa gonggong na admin na gumawa na post na yan, no? Yung nagpapasikat lang, no? Hindi ako relihiyoso sa Facebook, Relihiyoso ako sa tunay kong buhay, no? Maiba dyan nga na relihiyoso nga sa Facebook, pero sa realidad naman hindi, no? Hindi ka relihiyoso, men. Facebook ka lang, no? Hindi ko naman sinasabi na ihinto mo yung gawain mo na yan, yung nagpo-post na mga ganyan, no? Kung saan ka masaya, gumawa ka pa ng gumawa, no? Gumawa ka pa ng marami, wala akong pakialam, no? Basta sinasabi ko lang ang sarili kong opinion, no? So number 4, napapansin. Ito yung mga toxic sa Facebook na kung saan, alam niyo yung post na isang word, magkapareha lahat yun hanggang dulo, no? Yung kailangan mo pa mag-scroll hanggang matapos yung post na yon, no? Una, okay lang yun sa akin. Pero minsan nakaka-bad trip na. Kakapagod na nga mag-scroll no? Dadagdag ka pang kupal ka, ha? Pre, tigilan mo yan. Nakaka-bad trip yan, no? Ito na yung sinasabi kong wag mo na yung gawin ulit. Kasi nakaka-apekto ka sa amin no? Masaya ka nga, nakaka-apekto ka naman sa amin. Nakaka-bad trip ka sa amin no? Tigilan mo na yan, pre. Parang awa mo na, no? Number 5, the overpost. Ito yung mga toxic sa Facebook na kung saan masyadong over sa pagpo-post ng kanyang mga pictures, no? Gago! Yung laman ng newsfeed ko is puro mukha na lang niya, no? Yung gusto kong makita na post ay hindi ko makikita, ha? Kasi sa dami ng mga pictures na pinopost niya, no? Hindi ko naman sinasabi na huwag kang over mag-post kasi pangit ka. Ang gusto ko lang sabihin is huwag kang mag-overpost, no? Wala namang pangit sa atin.
lahat tayo magaganda at gwapo, no? Okay lang naman siya. Kasi proud ka sa sarili mo. Ang akin lang, wag kang overpost, no? Ang gustong post na gusto ko makita, hindi ko na makikita sa dami ng mukha mo, no? Okay lang naman yun. Kung dyan ka masaya, go! Mag-upload ka pa ng mag-upload. Pero ang mapapayo ko lang, gumawa ka na ng sarili mong Facebook.